Rev natin ng malakas. Alright. So what up guys, this is Ayan TV and welcome to my channel. So update lang para doon sa DIY oil cooler na nilagay natin dito sa loob ng airbox, no? Yung DIY natin nakaraan. So may mga humihingi kasi ng update kung okay ba yung resulta. So ngayon paanda rin natin, pakita ko sa inyo. Tapos buksan na rin natin mamaya para makita nyo rin. So ito siya guys, yung nilagay natin dito sa loob na oil cooler na ginawa lang natin, DIY natin. So okay na okay siya. Dito yung labasan ng langis. Pabalik doon sa loob. So silipin natin sa kabila. So ayan, dito yung punta ng langis. So dito yung galing yung langis, paakyat doon sa oil cooler. Ayan, silipin natin, may cover na kasi hindi na makita. Ayun, yan. Yan, pasok sa airbox doon sa loob yung ano natin. Yan, tapos dito yung lusot. So pasensyahan nyo na guys, maputik dito sa amin kaya marumi pa yung motor natin. So bubuksan ko ito yung airbox para makita nyo kung anong itsura niya sa loob dito. Kasi para pa doon sa mga hindi pa napanood yung nakarang video natin. Pero syempre paanda rin muna natin. So ayan guys, sumantar na silipin natin yung oil window para makita natin kung gumagana talaga yung oil pump natin. So ito yung window na ginawa ko para sa oil cooler natin kung gumagana, no? Kasi para makita na rin natin kung gaano nakaitim yung langis. Yan, kasi bukan natin ni Rev. Oh, diba? Ano, tumadalo yung langis ng dahan-dahan. Sobrang dumi pa ng motor ko kasi yung putik dito. Rev natin ng malakas. Alright. So ngayon bubuksan ko ito dito para makita nyo, para dun sa mga hindi pa nakita kung anong itsura ng coil copper natin na nilagay. So ito na guys, binuksan ko na. So yan yung copper tube natin galing doon sa oil pump. So dito ko siya nilagay sa loob nitong filter kasi dito na bumubuo yung hangin bago lumabas, bago pumasok dyan sa carburetor natin. So nasasala mo na dito yung hangin sa box na to. So buksan natin para makita nyo yung itsura ng copper tube natin. So kung gusto nyo makita kung paano ko siya ginawa, pwede nyong panoorin yung last video ko kung paano ko to ginawa. Ilalagay ko yung link sa description box nito. So ito bali, ito kasing video na ito is ano na lang, update ko na lang para dun sa mga humihingi ng update kung okay ba, gumagana pa rin ba yung ating oil cooler. So ayan siya guys, pinaikot-ikot ko siya dyan, spiral type yung paggagawa ko. Yan, kasi yung hangin galing dyan sa butas na yan, hinihigop ng carburetor pa lusot dito, daan muna sa foam o sa filter natin yan para masala. So bago siya lumusot doon, dumiretso sa carburetor. So dyan ko siya nilagay para sasapol siya ng hangin na hinihigop ng carburetor para lumamig siya, magkaroon siya ng airflow dyan sa loob. So lalamig yung langis bago makabalik doon sa makina. So ayan, dyan yung lusot ng langis papunta rito sa ating head ng ating makina. Itong oil window ko naman is yung dalawang fuel filter ito. Tinanggal ko, tapos tinanggal ko yung papel sa loob. Tapos pinagdikit ko siya, tinunaw ko siya bago ko siya dinikit ulit. Kasi ang purpose ko niyan para makita ko yung langis kung maitim na or gumagana pa yung ating fuel pump. So para doon sa mga katulad ko na walang pambili ng oil cooler, na gusto magkabit ng oil cooler, so kung magkakabit kayo ng ganito, make sure nyo lang para sigurado tayo na yung
Yan, from copper tube papunta doon sa hose. Kailangan maganda yung pagkakabit para hindi tumagas yung langis. Kasi kung hindi maganda yung pagkakabit, baka mamaya tumagas yung langis, hindi nyo napansin, naubusan kayo ng langis, delikado. So next plan ko dito is lagyan siya ng pan dito sa labas. Yan, pero sa loob pa rin siya ng airbox. Yung CPU pan sa mga computer na maliliit, pala kung bumili nun, mga second hand lang, ilalagay ko dyan siya para mas maganda yung pagsak ng hangin ng carburetor. Matutulungan niya yung carburetor na magsak ng hangin, so mas mabilis yung airflow, hindi mahihirapan yung carburetor. At the same time, mas marami yung tatama sa copper tube natin. So ayun lang guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa sunod nating mga uploads. Always ride safe.